Mading tiltil muna. Naku ata, mati nga magagasangan na ata. Ano pa nga mangmangit kan bento? Ate Painay, kanaw, kanina, doon lang natin na puto dam. Pakita na ulit kang yayaw. Apay! Ni? Maraming salamat po, Panginoon, sa binibigay mo pong pagkain sa pang-araw-araw. Sana po magsilbing lakas po sa aming katawan. Hindi ko na po aabahan, Panginoon. Maraming salamat po at gutom na po kami. Kain na po tayo, mga idol. Amen. Yan! Kain na! Wop! Sarap! Ay, ako lang ngayon. Tingnan. Sino bangga? Buong! Buong nga ni. Ayan! Nagkadungasi daw na no. Limlima tayo eh. Sa tataw. Sa bagay ni Tim Seko ate ko. Talo tiwa na tao. Okay, kunin ka mo kanya akong. Ano pang bato tayo ni Archie? Ganyan. Bato eh. Kuwata. Pito. Hindi ko na ata. Pito. Ang ganyan. Nalala natin yung anak mo. Pagkati yung anak mo. Talaga ako. Ito na puspupay ko pa naman naman. Naging na pala. Anay? Naging na. Lamas na bye-bye. Tong. Tapos ka man ang basbar. Tapos ka man ay. Yang mabay ka mag-club, mga kakulot. Dapay pa rin, pang limakas ako. Awan na yung nagtilmo-tilmo natin kami lahat. Sanayatan, sanayo. Abang video ako magkukumamkamot ka mo. Gaso punta ka. Tigbo mo ka. Kamu sudah na. Magam niya na. Nakit mo nga tinabasa. Isugong si Bubuo. Hindi mo siya di kamati. Napay tarong na na. Kumot ata kamatis ano eh. Ano tawag ni? Tapi mangga na eh. Mas maon tayo sa story niya. Dapat tayo mga swimming tayo ng mga. Pangpal pa. Nikat yung Uber ko ah. Pahay na ba ka man dinabaan? Nagaraw. Talagang inom sa kawaan. Nandiyan ka nakatulog. Ano natin yung mawya? Ang marami lang na lang. Taglag nga. Mahang ka man, taong mo na ako. Ni? Ako naman, ibintong ko si ka. Kana yung tinom mo ka, panay ka mo lamang kinong. Pati kaya mo ka, panay ka rin ka. Dapat na, pati ka bintong laga mo, Maki. Maki! Nakaduli ng... Ikaw nakaduli ng matadikal man kita. Panay Alfonso di na pananaw. Alfonso, saan baginin naman niya yaw? Kaam. Tapos na babagin natin eh. Pista ti kanar. Pamuji sa bal na balay. Hindi mo balay da. Style natin din papag na kahit nagdamakita na ginaw. Kung pinayatayan da. Ba't pinapahadang ka kung may parta na nung agad? Ang sapsapol mo nga ito na. Ay, Alfonso atin kung na naman siya. Inamdaman ni Rima Tirabing kahit. Ngayon niya. Wala, kung ganda. Simba. Yung kasubuan ni cameraman natanganong. Mouse out. Tungong. Tungong. Sakam kagad. Kanya raw. Mahalam nga raw. Ito ka man din naman. Pinin mo. Dapat lang lasa na kami na sabaw na. Sayang. Ang katangiwat magtangi. Made, arti ka talon. Bayam. Miso ka nga benta mo. Masugat ka bibig mo tam, mabintudo ko ang laro doon. Wala ka. Masultok ni Juan. Thank you, boss. Kabam? Baka matutang ka. Kaya kaya. Na? Tinay. Nagkam tinay. Ito mo na. Mali na kay Timigal ka. Nang mau. Karka ulit tinay. Kamang, kagama na doon. Ay.
Ito naman, dim karga na ito. Last na video mati yung. Wala ka. May nagdungkit mo. Game ba nila? Sige! Talo! Eh! Sure ka man. Yun nga, tatangan! Nagkulugi mo na eh! Ako mo muna ah. Hindi na may nikat. Sige, wala natin eh. Ito na kumaminam. Mas pala, nagsasaw. Mas pala magayaw. Tikisin na mo kayo. Kapag dito ang bagoong, mangga ko na. Cute. Nay, baka numurata. Sili. Lama? Daan niya. Mangkalata. Ano ka pa mapisay? Pumasok ka ba? Maluk ka ba? Ka pa mapisay? Sakit ah. Ito pa yung gawat ko na eh. Tingkad. Kasi buntog mo dyan pag digusan na dyan. Ang daw makata na eh. Amo na pag-iusan na, panikuha din. Kaya ang angin ako. Sige, taday. Kanya sa Italian nga ito. Buto aja, buto. Nakaangot ka ng kurtyon. Salamat na pisot na gamot mo kung araw. Kangot nito ah. Kasi nakita. Bakbot, pag napanili ko ah. Dahil. Yan, tipin na nga namin. Pag napay dayo di sabi na, tibisin na mait. Kada kanya. Hindi tayo makipangala ako. Tagal ko na, nagtulong. Yung kanyo tanong na, baka malto naman na yun. Hindi mas pang hindi mas si daon. Hindi, may mas pa ba mamantin natin ni Kuya? Raymart. Magdahil maawalan tayo sa daon. Ay, ay buksitan? Shit na, yabam. Dimas. Nyam, nyam. Eh, kita mo ta, camera ka, camera. Tumna mo, nakita mo ito pati lugan. Mga tayo, at reviewers. Anong patikiriya tao? Mga tayo. Minamahal namin kaluwas dyan. Oh, pag-iwas ka sa niya, pa eh. Sabi pang himaga sa niya eh. Hindi ka sa lang tasila eh. Hindi garod do. Nakasang ka niya. Oo. Pwede mo isa. Sama tao. Kaya ay ni Kuwata. Bintaw. Kanan naman natin sila eh. Diba bintaw? Sa tiba sila ito. Kaya pasti na mata kita. Pakita mo yung review sa bintang. Ay, sipon na pagay magsimula yan. Tamap. Ito lang naman siya. Kuhan talaga ko ata. Ligip na talaga ko ata. Tirador ko sila eh. Pakita mo. Ito, Ito, mo. Ipakita mo. Talent mo. Pakita mo. Mangpaspasubo ka man Hindi! ay. Paspasubon na pag magkakapis. Ipakita mo. Ay, talent Pakita mo mo. kung ata, pakita. Pakita na eh. Pwede may palpalang pangita pala. Guys, attitude talent na talaga mga sila ata. Sila eh. Magkalang lang kayo may isap. Sige ay, pakita mo talent mo. Pakita mo, nga. Ah! Ah! Nga, madimtiltil muna. Naku ata, mati nga magagasangan na ata. Taturo sila ata. Saka kabibingan Ano na. pa yung agmang-mangit kan bento? Awang ka lang. Ay, dahil. Ate Painay, kanaw, kanina, duwa lang natin na puto dam. Pakita na ulit kanyayaw. Apay! Ni. Ni, minum danumoy. Madi, mapalasaw ko kasang. Panino? Ay, ako. Kain. Namang tayaw. Pero di man ang didayo to. Yan. Salamat po sa mga nanonood. Thank you, thank you. Congrats. Bye-bye.